Ayan, bali ayan po umaga. Ayan, maging siguro ito na yung ano natin ngayon. Ito yung pamahaw natin ngayon mga ga. Yung ube nga, ay, itong gabi po nga nakuha natin kahapon. Lulutuin po natin ito ngayon mga ga. Para ano po, wala po akong ulam ngayon. Pupunta rin ako ulit sa dagat ngayon. Kasi manguha po tayo ng ulam. Tsaka mamana na rin po sana. Magkahuli tayo ng maliit na isda. Kaya po mga ga, simulan po natin yung pagbalat dyan po mga ga. Sainin natin ngayon. Ito po. Hugasan ko muna kasi ano, marami pong lupa nakadikit sa ano natin pagkain. 4 na piraso lang muna lutuin natin ngayon. Para hindi po masayang pag hindi naubos. Yung ubi po na kinain ko po, masayang yung 2 piraso kasi hindi ko po naubos. Ayan po mga ga. Ito yung gamit sa natin pagbalat dyan. Pagbalat nito. Sa pagbalat nitong ano po, sabi. Ito yung ano po. Ito ang nabalatan natin. Time natin ngayon mga ga, ang oras na po natin ngayon mga ano na po, tingnan ko lang po ang oras natin. 9:39 na po ng AM ngayon. Wala pa po tayong, hindi pa po tayo nakakain. Ito po. Mga tama na po sir, ito yung ano natin, nabalatan po natin. Ayan po. Ayan. Ayan po mga, ito yung ano natin gabi. Ayan po yung apoy na prepare ko po, bali ready na po siya sa ano. Dami na po siyang apoy.
Saka dyan tayo maghugas po ng ano po, gabi natin. Bili, ayan mga, lagyan ko na lang po ng ano, tubig po, ayan. Apoy natin. Ayan po. Yan lang muna siguro. Ayan. Ayan po mga. Bali, ito lang lagyan, dito lang natin lagyan mga. Ito lang sa plastic po. Para ano, hindi na po tayo marami dadalhin maya pag uwi. Ano, pwede na ito itapon. Ano po. Ito po, ano. Medyo damihin na natin. Yan. Ano siguro yan? Ah, ingit. Yan, dito ka lang ilagay yung ano natin dito. Ah, init pa. Yan. So, yung tuyom natin nakuha dito po. Saka itong ano, yung gabi po natin. Po, maga. Ito maga, anong oras natin na yung maga? 11:29 na po. Ayan. Maga. Sakit na po yung tiyan ko maga kasi ngayon lang po tayo makakain sa araw na ito maga. Naku maga. Ayan po. Maga.
Mga ito lang yung nahuli ko mga isang piraso mga pana ko. Mga salamat po sa inyo dyan sa lahat po nanonood ngayon at sa mga nanonood pa lang po. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo mga. Yan po mga, hindi na. Ayan. Mga, maraming salamat po talaga. Sana po mga ay tulungan niyo po channel ko mga. So, God bless po sa lahat po. Salamat po.